Labintatlong taon ang lumilipas pagkatapos nito ay matatagpuan ang isang grupo ng mga bagong disipulo ng Jade Pure Sacred Sect na pinamungunuan ng isang tour guide. Habang hawak ang isang pulang flag ay pinangungunahan niya ang grupong ito at ipinapaliwanag sa mga disipulong galing sa labas ng syudad na humayo doon at tingnan dahil ang nasa kanilang harapan ay ang statwa ng deity slaying elder. Sinasabi nito na dapat na alam na siguro ng lahat na sa kabila ng statwang ito ay ang cultivate diligently become immortal mountain. Ang lugar na ito ay isa sa sampung ipinagbabawal na lugar ng Jade Pure Sacred Sect kung saan hindi sila maaaring pumasok doon ng walang permiso. Doon tinatapos na ang babae ang kanilang tour at habang tinitignan nila ang statwa ay makikita na lamang nila ang mga taong nakaluhod sa harap ng estatwa at ang mga nagbibayli siyengta doon ng kung ano-anong pagkain. Ang isa sa mga blue lizard na nakapila para sa tour ay napapatanong sa kanilang tagagabay kung ano ang ginagawa ng napakaraming tao doon. Nagsimulang ipaliwanag ng babaeng ito na tama ang taong tinatanong nito dahil ang lahat ng nakapila doon ay gustong maging disipulo ng deity slaying elder. Namamangha na lamang ito dahil napakarami nila at maliban pa rito ay napakaraming mga nagtitinda. Tuwang-tuwa na ipinapaliwanag ng babae na mula sa usapan ay kung magagawa ng isang cultivator na maging disipulo ng deity slaying elder ay siguradong magagawa nila na baguhin ang kanilang buhay at maging isang dakilang expert. Tinatanong ng isa sa mga bisita kung sigurado ba ito at kaagad na ipinapaliwanag ng babae na syempre naman dahil alam ng lahat ang tungkul sa deity slaying elder. Maliban sa nagtataglay ito ng hindi mapapantay ang lakas ay kamanghamang haran ang mga disipulo nito at ang eldest disciple ng kanilang sekta na si Murong Chi na isang disipulo ng deity slaying elder ay nagagawang talunin ang isang elder na may taglay na dalawang cultivation level na mas mataas sa kanya. Tinatanong ng babaeng ito ang mga naroroon kung meron ba sa kanila ang ninanais na kunin ang deity slaying elder para maging kanilang master. Pinapayuhan niya ang mga ito na ayos kung susubukan ito ng mga batang ngunit kailangan lamang nilang alalahanin na kapag sinimulan na nila na lumuhad ay huwag nilang papalitan ang kanilang pasture. Nagpapasalamat ang Blue Lizard sa pagpapalam sa kanila ng babae ng impormasyong ito ngunit sinusukuan nila kaagad ang mga bagay na nangangailangan ng swerte. Ipinapaliwanag din niya na naglakbay sila ng napakalayo para lamang makarating doon at hindi sila luluhod at magbibigay nga lang sa isang estatwa lamang. Nagpapatuloy na mag-usap ang mga ito at binabanggit ng tour guide na may event sila ngunit hindi na ito pinapakialaman ng three-headed worm king at iniisip na mukhang ang nilalang na nagagawang patayin ang Dao at ang great sage green python ay ang tinatawag nila ni deity slaying elder. Dahil dito ay nagpapas siya ang free-headed worm king na huminto doon. Habang nangyari ito ay nasa loob ng kuweba niya si Hanju na nagagawang maabot ang ikalimang level ng Mahayana Realm. Natutuwa na lamang si Hanju dahil nakakatanggap siya ng notification at sa kanyang paghihintay ng labintatlo na taon ay dumarating na ang free-headed worm king. Mula sa kanyang nakikita ay ang Free-headed Wyrm King ay nasa ika na level ng Mahayana realm at ang inapo ng isang True Dragon. Nang makita ito ni Hanju ay namamangha na lamang siya at nagkakaroon ng interes sa relasyon nito sa isang dragon. Ginagamit ni Hanju ang kanyang divine sense para hanapin kung nasaan ngayon ang Free-headed Wyrm King. Gamit ang kanyang aura tracking na hinahanap ang ninanais ni Hanju na malaman ang lokasyon gamit ang taglay nilang aura. Mula sa pananaw ng Divine Sense ay nakikita nito ang mukha ng Three-Headed Wyrm King. Nakikita niya ito na ginagamit ang mortal nitong katawan at tumatabi sa mga disipulong nakaluhod sa harapan ng kanyang estatwa. Sinasabihan niya ang mga ito na magbigay ng espasyo sa kanya dahil gusto rin niyang maging isang disipulo. Nakikita na lamang ito ni Hanju at nagtataka kaya naman napapaisip siya kung bakit ninanais ng nilalang na ito na may damplang bilang ulo na sumali sa mga disipulong naruroon. Gustong malaman ni Hanju kung ano ang pinaplano nito sa pamamagitan ng pagmamakaawa na maging isang disipulo. Dahil nasisagap na ng system na malapit ang three-headed worm king ay nabibigyan ng pagkakataon si Hanju ng subukan ng lakas nito sa kanyang simulation trial kaya naman nagtutungo kaagad ito at pinapasok. Habang nasa loob nito ay napapaisip na lamang si Hanju dahil napakaraming beses na niya ang ginamit ang simulation trial kung saan nakakuha ito ng napakaraming karanasan sa pakikipaglaban ng hindi niya masyadong inilalabas ang kanyang sarili para salubungin ang panganib ng walang paghahanda sa napakaraming beses nito na pagpasok sa simulation trial ay may isang tanong na palaging umiikot sa kanyang isipan at nais na malaman kung gaano talaga kalawak ang espasyo sa loob ng simulation trial. Nagsimulang kaharapan Hanju ang tunay na katurunan ng Three-Headed Worm King kung saan namamangha na lamang siya sa sobrang laki nito at napapansin kung gaano hindi kapanipaniwala ito kahit na tinitignan niya ito mula sa sampung milyang layo. Nagsisimula ang laban sa pagitan nila at inihahanda ng tatlong ulo ng three-headed worm king ang atake nito kung saan nabubuo ang enerhiya sa tatlong bunganga nito. Nakikita ito ni Hanju at namamangha na lamang dahil mukhang ginagamit nito ang pinakamalakas nitong skill sa simula pa lang ng kanilang laban. Alam ni Hanju na mukhang maaari niyang malaman kung gaano kalakas ang pag-atake nito. Pinapakula ng three-headed worm king ang atake nito kung saan binubura nito ang lahat ng madaanan ng pag-atake. Napakalawak ng sinasakop ng pag-atake na nanggagaling mula sa napakalayo. Iniiwan lamang nito ang dinadaanan ng pag-atake na natutunaw at natatapyasan ang lupang nadadaplisa nito. Kumakalat ang apoy mula sa ginawang pag-atake at sa kabila ng lawak ng sakop nito ay nagagawa ni Hanju ng mabilis na tumakas. Lubos na hindi makapaniwala si Hanju sa lawak ng nagiging pag-atake at alam na ang nilalang na ito ay magagawang patagin ang buong Jade Pure Sacred Sect sa isang iglap. Ang taglay ng kapangyarihan ng nilalang na ito ay kagaya ng inaasahan niya sa isang mahayana Realm Demon. Sa nakikita niyang lawak ng sakop ng pag-atake ay alam ni Hanju na hindi niya dapat hayaang maunang umatake ang TPWK. Sa ginagawa ni Hanju na pagbibigay ng pagkakataon na umatake ng three-headed worm king ay ayos na rin ito sa kanya dahil nabibigyan siya ng pagkakataon na makita kung ano ang makakaya nitong gawin at ano ang hangganan ng kapangyarihan ng kanyang mga kalaban kung sakali man dahil maaari naman na iwasan ni Hanju ito. Binibigyan niya ng permiso ang Freeheaded headed worm king na umatake sa kanyang kagustuhan at gamitin ang lahat ng kapangyarihan nito habang si Hanju naman ay manunood lamang at hindi aatake muna. Ipinapaalala din ito na wala nang susunod na pagkakataon kaya naman dapat na nilang alamin kung sino ang mas mabilis sa pagitan nilang dalawa kung ang atake ba ng free headed worm king o ang pag-iwas ni Hanju gamit ang kanyang movement technique. Sa huli ay nagtatapos ang laban kung saan ginamit ng three-headed worm king ang lahat ng makakaya nito ngunit hindi pa rin niya nagagawang saktan si Hanju. Matapos na makita ni Hanju ang lahat ng makakaya nito ay sinisimulan niya ang isang bagong around ng simulation trial. Sinisimulan kaagad ang simulation trial ngunit kaagad din itong nagtatapos kung saan inaabot si Hanju ng isang segundo. Natutungahan na lamang ito habang hindi makapaniwala dahil masyadong mahina ang kanyang naging kalaban. Napapatanong na lamang siya na ano ba ang gamit ng pagkakaroon nito ng napakaraming katawan kung mabubura lamang ito ni Hanju. Tinatapos ni Hanju ang simulation trial sa pamamagitan ng kanyang Heaven Earth Mystical World Piercing Sword Finger na hinahati sa dalawa ang Three-Headed Wyrm King. Lumalabas si Hanju mula sa simulation trial at may natatanging komento na lamang tungo sa Three-Headed worm King at ito ang pagiging luji nito kung ang lahat ng mga taglay niyang atake ay napakatagal para ihanda kahit na napakalakas ng taglay nitong mapangwasak na kapangyarihan. Lumalabas si Hanju mula sa kanyang kuweba at nakikita na hindi na yumuyugyog ang Fusang Tree. Naiinis si Hanju pagkakita dito dahil walang tigil ito na yumuyugyug sa loob ng labintatlo na taon ngunit humihinto ka agad pagkatapos na dumating ng three-headed worm king sa araw na yon. Napapatanong na lamang si Hanju kung sinasadya ba nito ang kanyang ginagawa o kaya naman nagkakataon lang ngunit mula sa nakikitang pasture ng puno ay dapat na isa itong sinasadyang gawain para mangakit ng iba. Ipinagpapatuloy na gamitin ni Hanju ang kanyang divine sense para bantayan ang three-headed worm king na nakikita niya na nakaluhod pa rin kasama ng ibang mga disipulo at mula sa kanyang nakikitang inaasal nito ay mukhang wala pa rin itong ipinapalabas na masamang intensyon. Iniisip ni Hanju na kung magsisimula ng gulo ang three-headed worm king ay maaari niya itong patayin lamang sa isang iglap at gawing pataba ng lupa ang napakalaki nitong katawan. Mula rin sa kanyang obserbasyon ay wala pang nakakapansin ng tunay na cultivation ang three-headed worm king na nakapila lamang doon. Alam ni Hanju na medyo problema para sa mga foundation establishment realm na mga disipulo na samahan na lumuhad ang three-headed worm king. Habang naglilibot ang mga golden crow doon ay nakakasabayan nila na dumadating sinag-iigib ng tubig para sa mga halaman nito. Tinatawag siya ni Hanju at tinutusan na bumaba at dalhin ang isang disipulo mula sa labas ng syudad papunta doon dahil may mga bagay itong nais na itanong sa kanya. Nagugulat si Zon Chang'an dito at tinatanong ang kanyang master kung tatanggap ba muli ito ng isang bagong disipulo. Sunod siyang nakakatanggap ng utos na dalhin ang dalawang golden crow sa kanya para samahan siya na sunduin ang disipulong iyon. Dahil napaka-importante ng bagay na ito ay ninanais niya na samahan siya ng dalawang golden crow na nagugulat lamang sa pagkabanggit ng kanilang pangalan. Nang marinig itong Zon Chang'an ay natatakot na lamang siya at nagugulat kung bakit pa niya kailangang ilabas ang dalawang iyon. Ipinapaalam niya sa kanyang master na ang dalawang ito ay Sam iron ng ilang bundok ilang araw lamang ang nakakaraan dahil hindi nila nagagawang maayos na kontrolin ang kanilang Sun's True Flame. Ipinapaliwanag ni Zongqiang An na sa kanyang cultivation ay natatakot na lamang siya na kung dadalhin niya ang dalawang ito ay hindi niya sila makipigilan o kaya naman hindi ito makabalik sa bundok ng buhay. Si Hanju naririnig ito ay hindi na lamang alam kung walang sasabihin kaya naman dumarating si Yang Tiandong mula itaas ng puno at sumisilip na tinatanong ka kanyang junior brother na si Zongqiang An kung natatakot ba ito dahil kung ganito nga ang sitwasyon ay bakit hindi na lamang siya ang magpunta. Naiinis si Zon Chang'an sa sinasabi ng lalaking ito at tinatanong si Yang Tiandong kung ano ang kanyang pinaplano. Habang iniikot-ikutan si Zon Chang'an ay ipinapaalam sa kanya nito Yang Tiandong na may ilan na itong mga disipulo. Sinasabi niya na ang bagong disipulo na ninanais na ipasundo sa kanya ng kanilang master ay siguradong isa ring talentadong tao kagaya ng mga inampo ni Zon Chang'an. Sinasabi niya kay Charisse na kung masyado itong malaking problema para sa kanya ay bakit na lamang hindi nito hayaan siya na kunin ito sa ilalim ng kanyang pagtuturo at maging kanyang disipulo. Sumasang ayon lang naman dito si Zon Chang An at sinasabi na ayos lang sa kanya basta walang kahit anumang pagtutol na sabihin ang kanilang master. Alam ni Zon Chang An sa kanyang sarili na hindi na nito ginugusto pa na kumuha ng karagdagang mga disipulo dahil parang wala rin naman itong silbi at para lamang maging formal dahil sa dulo naman ay kinakailangan niya na iwan sa kanyang master na si Hanju ang parehong disipulo nito para maturoan silang dalawa. Dahil dito ay nagkakaroon tuloy ng mas mabigat na respeto ang kanyang mga disipulo kay Hanju kung ikukumpara sa kanya. Natatakot na lamang ito na kung isang araw ay utusan ni Hanju si Namurong Chi at Fang Liang na patayin siya ay hindi na magdadalawang isip ang dalawang ito na pagtulungan siya. Para itanong ang kanyang ninanais ay nakikiusap na lumalapit si Yang Tiandong kay Hanju at tinatanong ang opinyon nito tungkol sa pagkuha niya sa bagong disipulo. Hindi na ito pinapakialaman pa ni Hanju at inuutusan na lamang silang dalawa na magpunta pareho. Para naman sa usapin kung sino ang aampon dito at magiging kanyang master ay maaari nila itong pagdesisyonan mamaya. Pagkarinig nito ay kumakaripas na lamang ng takbo si Yang Tiandong na kinakaladkad si Zhang Chang'an habang sumusunod ang mga Golden Crow. Habang nakaluhod ang three-headed worm king sa harap ng estatwa ni Han Ju ay kinakabahan na lamang ito at napapamura dahil nakaramdam ito ng isang panginginig na abot sa kanyang katawan at parabang dumaan ito sa isang sitwasyon na nakasalalay ang kanyang buhay. Lumalabas ang kaluluwa ng ibang ulo ng Three-Headed Wyrm King at sinasabihan ang kanilang boss na masyado lang nitong tinatakot ang kanyang sarili at tinatanong kung anong klaseng panganib ba ang maaari nilang kahareipan sa ganitong uri ng napakaliit na sekta. Dagdag pa ng isang ulo na naamoy na nito ang kayaman ng hinahanap nila at ito ay ang kakaibang puno sa tuktok ng bundok na yon. Sinasabihan niya ang kanilang boss na umalis na sila doon at kaagad na magtungo sa kinaroroonan ng puno. Pinagsasabihan ng pangunahing ulo na hindi nila kailangang magmadali na magtungo kaagad doon at maghintay muna sila ng kaunti dahil may hindi natitigil na pakiramdam siyang nakukuha na ang lugar na nasa kanilang harapan ay hindi ordinaryo. Habang nakaluhod ang mga disipulong naroroon ay kaagad nilang napapansin ang pagdating ni Zon Chang An na ikinagugulat na lamang nila. Ang babaeng tour guide ay kaagad na namamangha at nakikilala na ang nasa kanilang harapan ngayon ay ang mga personal na disipulo mismo ng deity slaying elder. Napapagtanto niya na mukhang kukuha muli ng isang bagong disipulo ang deity slaying elder at dumarating ngayon ang araw para pagdesisyonan nito. Ang mga bisitang disipulo ay nagtataka sa nakikita nilang ginagawa ng kanilang guide at tinatanong ito. Mabilis na nagtatungo ang guide matapos bitawan ang dala nitong flag at kaagad na lumuluhod sa harapan nila Zon An at Yang Tian Dong. Nakikiusap ito sa deity slaying elder na nais nito na mapasa ilalim niya at maging kanyang disipulo. Ipinapakilala niya ang kanyang sarili bilang si Zuan Kangzi at pagkakita dito ng apat ay natatahimik na lamang sila. Napapahiya ang babae na nakaluhod sa harapan nila dahil hindi siya pinapansin ni na Chang'an at Yang Tiandong. Nagsimulang tanungin ni Yang Tiandong si Zong Chang'an kung sinabi ba sa kanila ng kanilang master kung ano ang itsura ng taong ipinapahanap niya sa kanila at nais na dalhin sa bundok. Ipinapaalam lamang ni Zon Chang An sa kaya na mula sa sinabi ng kanilang master ay isa itong bagong disiplina nang gagaling mula sa labas ng syudad kaya naman dapat itong paligid lamang kasama ng mga kara rating. Natatahimik si Yang Tiandong sa sagot na ito at natutulala sa dami ng nakaluhod na disipulo sa harapan ng estatwa ni Han Ju. Hindi siya makapaniwala sa naririnig na sagot mula kay Zon Chang An kana nagagalit na lamang ito at hinaharap siya habang tinatanong kung alam ba nito kung ano ang itsura ng kanilang hinahanap. Sumasagot pabalik si Zon Chang at tinatanong kung papaano niya malalaman kung anong itsura nito dahil wala namang binabanggit sa kanilang master tungkol dito. Habang nag-aaway ang dalawa ay sumisingit lamang ang kuya sa dalawang Golden Crow at sinasabi na may parang ito ang alam pa paano nila ito hahanapin. Ipinapaliwanag ng mas batang Golden Crow na madali lamang ang paraan para hanapin ito. Kaagad nilang nahahanap kung nasaan ang Three-headed Wyrm King at itinuturo ito sa kanyang mga kasamahan. Pagkabunyag ng kanyang kinaroroonan ng mga Golden Crow ay kaagad na nakakaramdam ng tao ang Three-Headed Worm King at pinagpapawisa na lamang habang ipinagpapatuloy ang kanyang pagluhod. Ipinapaliwanag ng mas matandang Golden Crow na ang nilalang na itinuturo nito ay ang pinakamasarap na nilalang para sa kanila spot para sa kanilang clan ay kapag mas malakas ang isang nilalang ay nagiging mas masarap ito para sa kanila. Dagdag pa ng nakakabatang golden crow na ang aura na nararamdaman niya mula sana nakaluhod na lang na iyon na may ulo bilang isang dumpling ay kagaya ng manghang na pinatuyong karne na kinakain nila doon sa kanilang clan at mula sa sinabi sa kanila ng kanilang nanay ay napakabihirang makahanap ng ganito. Napapansin din ni na Zon Chang An at Yang Tiandong na ang nilalang na ito ay may ulo na parang isang dumpling at masarap nga talaga ang itsura. Ang three-headed worm king na nararamdaman ng aura ng dalawang golden crow ay hindi makagalaw habang patuloy na nakaluhod lamang doon. Hindi niya maintindihan kung saan nanggagaling gagaling ang aura na ito dahil nagagawa nito na bigyan siya ng matinding pakiramdam ng pagkasindak na nararamdaman niya sa kanyang buong bloodline. Pinupuntahan ngayon siya ni Zon at bumababa habang tinatanong kung siya ba ang bagong disipulo na nanggagaling sa labas ng syudad. Lumilingon sa itaas ang Three-Headed Wyrm King at nagugulat na lamang sa kanyang nakikita at naiintindihan na mukhang ang nakakasindak na aura ay nanggagaling sa dalawang batang Fire Firecrow na nasa likuran ng monghe. Nagsimulang maintindihan ng Three-Headed Wyrm King na dahil may kakayahan ng Deity Slaying Elder na magpalaki at mag-alaga ng mga malalakas at Katanji fire Firecrow ay nangangahulugan lamang na ang lakas na taglay ng Deity Slaying Elder ay hindi ordinaryo. Nanginginig na nagtatanong ang Three-Headed Wyrm King kung sino sa kanilang dalawa ang deity-slaying elder. Tinititigan na lamang ni Zongxiang An at Yang Tiandong ang Three-Headed Wyrm King na parang inoobserbahan ito at napapansin nila at inaakala na natatakot ito sa kanilang presensya. Ipinapaliwanag sa kanya ni Zon Chang an na ang deity slaying elder ang kanilang master at kung magagawa niyang maging disipulo nito ay nakasalalay lamang sa kanyang sarili at sa taglay nitong talento. Nilalapitan siya ni Yang Tian Dong nang may palakaibigang ngiti at inaalok na tulungan sa kanyang pagtayo habang sinasabi sa kanya na hindi nito kailangang magmadali. Tinatawag nitong junior at inaakala mo sa bata sa kanya habang ipinapaalam na utusan sila ng kanilang master na dalhin ito sa itaas ng bundok. Dahil pinapatawag niya ito ay sigurado siya na mataas ang tingin nito sa kanya. Habang binubuhusan ni Dow comprehension sword ng tsaa ang kanyang master ay tinatanong niya ito kung tama ba ang kanyang narinig na tatanggap muli siya ng isang bagong disipulo. Sinasabihan lamang siya ni Hanju na hindi niya kailangang makinig sa mga walang kwentang bagay na iyon dahil wala itong katuturan at hindi siya tatanggap ng isang bagong disipulo. Nagtataka dito si Dao Comprehension Sword at kanina lamang ay ipinatawag niyang isang bagong disipulo sa ibaba ng bundok para magtungo sa kanya. Ipinapaalam lamang ni Hanju kay Dao Comprehension Sword na gusto lamang nito na kausapin ang taong yun at bigyan siya ng kaunting interview ngunit kahit na ganito pa ay hindi niya ito tatanggapin bilang kanyang disipulo dahil ang cultivation at taglayin nito ay sapat ng mataas. Napapatanong si Dao Comprehension Sword sa kanya at nangangahulugan ba ito na ganoon kalakas ang ipinapatawag niyang tao, Kinukumpirma malamang ito ni Hanju kung saan namamangha si Dao Comprehension Sword dahil hindi bihira na may purihin ang kanyang master ng sobra para sa isang hindi nila kakilala. Nagsimulang tanong niya Hanju si Dao Comprehension Sword kung ano ang opinion niya dahil sa taglayin na lakas ng potensyal nilang bagong miyembro ay sa tingin ba niya ay magiging sayang lamang kung tatanggapin nila ito bilang ang tagapagbantay ng bundok.